Hello mga kapudibit! Today, ang kakainin po natin ay karinderya menu. Meron po tayo dinuguan, sisig, kalderetang baka, at meron tayo tauge, lumpiang tauge, at Shanghai. Mga kapudibis, meron tayong suka. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taking kapampangan. Maganda na po. Opo, titikman natin ang lutong karinderya, mga kapudibit. Ito yung suka. Ito yung suka. Ano muna sumo natin ba? Siyempre, ano tayo? Kanin. Kanin, tapos sisig. Titikman natin ang kanilang sisig. Sige Yan, na. shoutout sa'yo. Titikman namin, ha. Yan, unang subo na tayo, mga kapudibis. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Maganda na po. Mga tama. Tawag tayo ba? Ito. Yan tayo suka. Mas masarap yung ano, yung toge na kinain natin una, no? Ito, hindi ganun karaming ano, carrots at saka ano, repolyo. Puro ano to, munggo. Pero malaki. ₱15 na. Sarap. Yung beef naman. Beef caldereta. Yung beef niya, malambot siya, tapos lasa siyang beef. O, di ba? Napatawa ko na naman siya. Lasa yung kambing ah. Ayun. Beef yan, lasa yung Kambing. beef. Yan, beef caldereta. Sarap. Cheers tayo pa. Sa ano lang yan? Sa plaza. Cheers. Ano to? Shanghai na. Malaman. Hindi siya tinipid. Kaya ito na. Mas pa tayo. So, yan Dami yan, Bal. Hindi, okay yan. Gusto mo yan? Malambot yung ano lang. Yung karne ng baka. Titikman natin itong dinuga nila. Dinugaan po ito, mga kapudibis. Mukha lang sila yun ah. Ay, malalaki yung ano niya. Baboy. No?
Hindi siya tinipid sa baboy. Gusto ko sa dinuguan yung medyo may konting taba. Diba? Yung dinuguan na isaw ng baboy niya. Sarap yun. Tapos lagyan mo ng tenga ng baboy. Yung dinuguan nila, hindi ganun ka maasim. Diba yung dinuguan maasim siya? Matamis mag-monte. Masarap naman. Sarap siya. Tsaka hindi makulay. Na? Baka ano to, hindi dinuguan to. Dinuguan? Pero masarap. 80 order. 80, 100. 100 yan? Isang ganito lang 100. Kasi guys, kaya nagkarandere menu tayo. Baka kasi sa amin high tide, di kami makaalas, di kami makapunta ng palengke. Kaya nagkarinderya menu na lang muna tayo. Pero masarap naman, di ba? Para nga ang piyesta. Pet ko yung kalderetang baka. Ang yaman niya. Okay. Sarap. Shanghai. Kaldereta ba? Ano ko yung isa? Hindi namin maubos yung dinuguan mga pudibis. Gusto pa rice. Ano yung pudibis? Sarap. Ayan. Tamang-tama sa maulan na panahon, di ba? Pag di po kayo makapalengke, di kayo makaalis ng bahay, pwede din po kayong bumili sa lutong ulam. Tipid na, di ba? Nakakatipid din yan. Tsaka makakapili pa kayo ng iba't ibang putahe. Mura naman yata na sa ibang lugar. Okay, magsi-shoutout po tayo. Shoutout po kay Ira Shibata from Taguig City, Jennifer Evasco from Barcelona, Sorsogon. Shoutout po kay My Bornel 5599 from Diera, Dubai. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat and thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Syempre, Tita Olivia, kumusta ako? Puken, ingat ko po palagi.
Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, shoutout po kay kayo, miss you po. At kay Nanay Babe Kaluya, shoutout po nanay. At kay Tita Baby Dimla, Chubby Cabezas, Ate Janet Lumibaw. Ayan, lagi nanonood si Ate Janet sa atin. Shoutout sa iyo, Ate Janet. At syempre, Discarte po, yan, mag-subscribe na po kayo kay Discarte. Lalagay po namin yung kanyang link sa ilalim po, yan. Mag-subscribe na po kayo kay Discarte. At syempre, sino pa? Shopa, Baby Allison, Catherine Bugoy, shoutout. At kay Ruby Garzalia, Camille Garzalia, Ellis Garzalia, Garzalia family, shoutout sa inyo lahat. And we love you all. Ayan mga kapudibis, emi po ang gisaning dinuguan. Masyadong madaming pagkain natin, no? Kaya mga kapudibis, ang ganakin ng video mi. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga